Hello guys! So, ito na nga. Nag-crave ako ng saging saba at ima-microwave natin siya for 5 minutes. At natutunan ko to sa friend kong si Verna. At galing naman daw ang tip na to sa friend naming si Ate Lacel. So, shout out sa inyo mga inday. Maraming salamat. Ito dito, binabalatan ko na kasi luto na siya. Grabe, ang init! Pero tiis-tiis lang. Kasi namimiss ko na talagang kainin to. Wala akong makitang saging saba dito sa Asian stores na malapit sa amin. Buti na lang meron sa Walmart dito. So, dun kayo makakahanap, makakabili ng plantain. Ewan ko, sa akin lang, mas gusto ko ang lasa nito kasi mas malapit siya sa saging saba. Yung lasang saging saba talaga sa atin sa Pilipinas. Ano ba, Kay? Pakibilis-bilisan naman ang paghiwa kasi natatakam na, akich. So, ayan na nga. Ang sarap na tingnan. Ayan. Yum, yum, yum. Gusto ko yung hindi masyadong hilaw at saka hindi masyadong hinog. Yung tamang-tama lang. Kasi isasawsaw ko siya sa ginamos. Ewan ko kung anong tawag sa Tagalog yung ginamos. Yan. Yan ang ginawas. Ewan ko kung bagoong ba, hindi ako sure. So, yeah, gusto kong ihalo yan with lots and lots and lots and lots of sile. Yung maanghang. Gusto ko kasi talaga yung maanghang. So, tsaka hahaluan ko siya ng ito nga, dato puti na vinegar na may mga sile din. Kaya maanghang din siya. For sure. Oh, ito. Galing din kay Verna itong mga siling to. So, salamat Vern! Ayan. At hinahalo-halo ko na siya. At naglalaway na ako kasi gusto ko nang kumain. Oh boy. I know you're making up the truth. Why can't I go before I lose my cool? I love you even if it's difficult.